Ito naman po, yung Otomax, anti-aging siya sa mukha naman. Twice a day, morning, evening, pagkapaligo ninyo, pagkailan mo sa gabi, apply kayo dyan, hayaan na lang ninyo. Following morning, masasya ka na lang kasi yung, yung face mo, nagoglow ka na, o ba diba? At na-firm siya at uh, bumabata. You will look 10 years younger than your age. All natural po ang ingredients nito. Mga kababayan. Yung mga dealers natin, mamaya ipakita ko po sa inyo. And uh, ito po, iwan ko kung, I uh, kan, paano ninyo ito titingnan? Uh, si BBM po, ex-senator siya. Ex-senator. Tama? Although he's running for Uh, president, pero is not an incumbent senator or kung anong posisyon, local posisyon, di man sa si mayor, turad ni Yormie, inimbita po ng Chinese embassy oh. Ano? Bakit kaya? Magkwa nga po kayo, magbigay nga po kayo ng uh, possible reason po? Why of all candidates? Anim sila, di ba? Anim. Yung isa, Vice President Incumbent. The rest, yung isa, Mayor, mga senador po. Is not an administration candidate. Is not an incumbent. Why of all people running Why BBM? Naguguluan po ako. Ano kaya ang minsaing ito, mga kababayan? Hindi ma... maabot. <laughs> Hindi po ma... malalim. <laughs> uh, baka pwede ninyo po akong matulungan sa pagpaliwanag uh, mga kababayan ng pangitaing ito, may pangitain po eh. Ano ba ang papel? Candidate pa man lang si ano? Wala pang ang vice president. Wala pang, uh, wala pang uh, senatorial slate. O so ngayon, mga kababayan, dito tayo sa... Ano na yung sunod nating topic? Uh, inimbita. Inimbita mga kababayan si BBM. Ah, uh, pakinggan nga natin itong... Ah, uh, pakinggan. Basahin nga natin. Look, Chinese ambassador to the Philippines, Wang Xilian Shil meets with presidential aspirant and former Senator Bongbong Marcos Wednesday. A great honor to have Bongbong Marcos with me at the ribbon cutting ceremony of the photo wall in the Chinese Embassy, together with Lois Lisa, Martin Romualdez, and Joseph Simon. The Chinese ambassador wrote on Facebook, on Facebook, on Chinese Embassy. Napakataas kasi po ng respeto uh, during the time of Marcos hindi binubuli yung Pilipinas po. Kaibigan yung ano, and with high respect, and this time, yung sabi niya ano, uh, unveiling kasi niya ng yung wall na yun. The hysterical relationship dong panahon na napaka-inting ng maganda yung samahan. Paano ni Apo Lakay? Sabi ni Jim Kaoli. Tama po yun. In the Chinese government. And that is why uh, napili si Bongbong Marcos kahit siya po ay hindi pa uh, hindi man incumbent senator siya yung in-invite. But more than that, may kahulugan po siya mga kababayan. Why in this ano, election period, may konsya, may kahulugan. Sa inyo po, ano ang ibig sabihin, mga kababayan? Ako may may sarili din akong reading, mga kababayan, sa pinapakitang ito. Ah, mga kandidato pagka-senador, apa, mga kandidato sa pagka may senador, si Ping, si Bato, administration pa si Bato si Ping matagal na sa Senado. Di ba? Si Lomi, Vice President. Uh, si Yormi, Mayor sa Manila. Uh, di ba? O sabihin pa hindi si Yormi. But all these are incumbent officials and In all aspirants. I think, mga kababayan sa aking ano, Uh, theory Hindi the conspiracy theory Sa aking analysis and uh, reading Mga ano, kaganapang ito More than yun sinabi ni Ni Jim Kaoli Because of you know The relationship Noong panahon ng kanyang tatay Possibly mga kababayan Itong uh, nakikita nila na pagtanggap ng mga mamamayang Filipino Kay Bongbong Marcos Ay malaking Malaking bagay sa pagdesisyon nila Ibalik ano natin Kasi the possible uh, Leader that will rise Is the son of Di ba? Ganun. And remember mga kababayan, yung yaman ng China, the gold reserve of China, makita ninyo po yung deposit sa isang bangko. Yung, yung gold, galing po dito po, mga kababayan. That's part of the, the gold for humanity. Pinasilip yung po ni ano? Pinasilip yung mga documents. Nakalimutan ko yung presidente ng China nung panahon ni Marcos. Sino ngayon? O oh, yan ang... <laughs> Isa sa mga signatory. You see? So with that, Mao, si Mao Chitong, na? si Mao Chitong yun, oh. parang yun, si Mao Chitong nga, yun, ano nga, Nakapirma doon, kasama yung Central Bank ah, uh, governor nila doon and the central bank governor ng Pilipinas. Signatory doon. Uh, si Mao Zedong ha? Mao, Now you can see that the, you know, relationship of, of the two nations bumabalik po. So, good sign po ito, mga kababayan. It's a good sign. Kanina sa discussion ko doon sa Marbelo State DTV, TV. Ano rin niyo yun po. Yun? Binasa ko doon mga kababayan yung sulat ni Delorelle. Nang siya daw ay pinatawag ni Apo Lakay. On the deathbed. Manawaran na lang po niyo. Nang sabi mga gababayan, kinausap niya, kinausap siya ni Apo Lakay kasi pinatawag siya ni Imelda. And on the deathbed, pinakausapan siya ni Apo Lakay, Kausapin si Mrs. Aquino. Natirhan lang sila ng 10% of all the earthly possessions. The rest, i-implement para tulungan yung ating mga kababayan na nagihirap. Sabi ni Doy Laurel, kung hindi sana nireject ni Mrs. Aquino, all the loans, foreign debts of our country, bayad na. Ngayon, lubog tayo, linubog ng tuluyan. Sa so, tingin ko po, ito, mga tanda na to nakikita ng Chinese government, siguro baka nagpa-survey din sila, of the six presidential aspirants ang anyang, ano, litaw. Sino dito ang possible next leader of the country? Possibly ganun. Baka nakita nila kahit na niya nandun ano, malakas pa rin siya. Ano? Landslide. Baka gano'n. Ah. Ito, hula ko lang po yon mga kababayan. <laughs> okay? Ronel Cortez na nakaayaw ni Roque sa ulo ni Bato. Ibig sabihin, hindi kaya, hindi pa kaya humawak ni Bato kasi hindi pa parang naglalaro lang na mag-file for president kasi nangyari talaga substitution na November 15. Wala man tayo doon. Sabi ko nga, for mile na yung gustong uh, sumumstitute. Uh -huh. Ah. Uh, eh. Si Inday, mag-file ka na Inday. Ah. Uh. Wag na nga, no? Wag nang pa arti arti pa. Naghihintay yung mga supporters mo. Ang maraming kakilala kong supporters mo, eh. O iyak nang iyak ka yung mga supporters mo. Yan tuloy. Pati si Juan, napasubo tuloy. Iwan oh. ko kung pwede pang magkandidato itong si, si Roque. Gusto din sana maging senador na prostrate tuloy. Oh. Paano na yan? Pumail ka na kasi, o yung mga umaasa sa iyo, paano na? Di ba? Gigil na gigil na silang mga kampanya. Sino ang ikakampanya? Si Bato. Yan tuloy. Oh. Tingnan ninyo sa service si Bato. Isa lang nakuha. Sa balayan. Kung si Inday, at least siguro. Marami-rami. Si Bato ayaw nila kay Bato. Alam nilang si Bato, one man lang, proxy. pumail ka na para makita na yung trend kung hahabol ka pa o hindi na o lalampasan mo si BBM o ano. O para yung uh, ilan yon kay BBM 140 tapos combined limang kan limang presidential balls 110. O di mag ati pa kayo mag-slice ka doon sa 110. So magiging 6 uh, anim uli pag pit Uh, oh, hindi pala. Anim uli kasi substitution nga. Ka. So, at least kayo ang mag, ano, wala na si Bato. Kayo yung magati ati ati ng 110, ano, votes. O, di ba? Baka maka-slice ka don kay Isko o kay Lomi. Maka, di? Okay. <laughs> Eh, wag na mag-inarte. Astara. magfile file ka na. Wag na po. Paasahin pa yung mga... <laughs> Yan. Na. Tingnan mo yung mga DDS tuloy. Oh. Oh. Imbis yung DDS, full blast na rin sila sa kampanya. Wala eh. naka -pending. Yung iba, na-discourage na, pumunta na kay uh, kay Yormi. Pumunta na kay Yormi yung iba. Ayaw ah, man kay Lomi. Kay Yormi na lang niya. Oh, si Ping, yung iba, pumunta na lang kay Ping. O, oh, di ba? Pero kung ano, yung kay Ping po, tapos kay Yormi, sa'yo na yon. <laughs> Mati yun. O, di, okay. Di ba? Sayang. Lumaban ka. Lumaban ka na po. Kasi po, hindi eh, na mababago yung, ano, nakakasana. Hindi na mababago yung posisyon na yun. Si BBM, siguro kayo gusto ninyo mag-negotiate na si BBM, uh, Vice, ang ginawa kasi ninyo, lahat naka-reserve yung president, yung position sa pagka-presidente, naka-reserve. Pagkatapos naman, yung vice president, naka-reserve man kay President Digo. Inangklahan ninyo eh. No, yan tuloy, ginawa niya. Ano, ang niya ninyo, but I'll file for president. Yan si BBN. O, bala kayo. Maglaro kayo dyan. O, bala kayo maglaro. Ako, ito, laro ko din. <laughs> Alam ni BBM, solid yung Marcos loyalist eh. Para niya nakigamit kayo ng mga loyalista namin eh. Yan ang bumoto sa Pangulo. pagkatapos niya. Ganon yung mangyayari. Eh, pumunta na niya ako dun sa Dabao. O na niya nakipag uh, nakipag uh, niya ako doon sa unang laban. Imbis niya ako yung gawing vice president si Cayetano. Ngayon naman niya nakikipagkaibigan ako pagkatapos niya. Ah. Oh. Oh. Tapos niya Ito na naman. Ayun. Napakinggan siguro ni BBM yung advice natin na huwag nang intindihan niya. Bahala siya sa laro nila. Tumakbo ka lang, Presidente. Ayun. Dumating yung... Wala na. Uh, pina, na lang nila si Bato. Mataloan niya si Bato. Di, at least, si Bato yung natalo. <laughs> Diba? Sa reading ko po, iyon. They're trying to ano, to convince siguro BBM na magsenador ka na lang ko, oh, Vice President senador. Pero wag yun <laughs> Naod loto yung Pagkandidato ni Roge. <laughs> Nadamay si Roge po. Alay, masama yung loob ni Roge. Uh, Bye-bye, Ser Dante, sabi ni Madam Gloria Marquez. Uh, si, sabi ni Ronel Al Cortez, Hillboy Pilo na naman, ispay doon kay Yormi, tapos lipat kay nanay niya, Lugaw. Uh, kunwari din ang mga dilawan ngayon. <laughs> Pinklawan. Anyway, mga kababayan, Uh, bukas naman po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Pakishare na lang po ninyo na ating recorded na uh, live natin ngayon. This is your host, Dante Marabillas. Bullseye. Bye-bye po. God bless.